Naglunta ng World War sa dungan ng Senador Rafi Tulfo kag Senador Pia Cayetano sa sesyon sang Senado. Ining matapos ang kritisismo ni Tulfo kay Minority Leader Senador Alan Peter Cayetano nga wala nagkumpirma sa membership sa minority sa committee kung sa din si Tulfo ang chairman. Sunod kay Senador Rafi, daw kaangay nga gina-hostage ang pending mga hagna bangod wala naghatag sa go signal si Senator Alan sa committee membership sang minority senators. Pahayag pa sini nakigangot na sa sang nagligad pa nga sinemana kay Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri para sa elections ng senator sa membership sang Committee on Public Services kag sa Committee on Migrant Workers. Sa idalom sang rules ng Senado, dapat nga kompleto ang committee membership sa antes makapadayon sa trabaho ang tag sa kapanel. Yari ang point of order ni Senator Rafi. To the minority leader, my good friend, Senator Alan Peter Cayetano, it is time that we cooperate so that we may get back to legislating. If you have time to go on FB Live, maybe you have time to confirm or give the go signal to your minority members. Kasi Mr. President, pabalik-balik na po yung staff ko sa office ni Senator Peter Alan Cayetano para kumuha raw ng go signal nang sa gayon yung kanyang mga members ay ma-elect na sa committee ko. And all of them were saying we're more than happy and willing to sign, pero ayaw ni Senator Cayetano, Alan Cayetano. I don't know anong dahilan niya, bakit niya hino-hostage yung pagiging members ng kanyang mga kasamahan sa committee ko. Hino-hostage niya po yung mga LEDAC bills sa kanyang pagtanggi na bigyan ng go signal ang kanyang mga kasamahan sa minority para pumirma. Mr. President, sana makarating to kay Senator Alan Peter Cayetano. Kanina sana kausapin ko po siya, kaso wala po siya dito ngayon. Therefore, I have no choice para dalhin to sa floor. Wala si Senator Alan sa session kani nga nagtindog ang yauton nga si Senador Pia kagamo ang nagsabat. Suno kay Senator Pia, pwede man kung tani nga palapitan siya kag pamangkuton kung may iso nga gusto klarohon si Tulfo. Kay Senator Alan, pahayag pa sini sa 19 sini katuig sa upper chamber, wala pa sa sang nakitaan nga mga klase sang panghambal sang senador. Senator Tulfo, madali niyo naman akong tanungin, alam niyo naman kapatid ko si Alan, kung gusto niyo may iparating. Huwag na ho kayo magdrama ng mga pa-hostage. Hindi ho tayo ganito dito. And I certainly hope, that you don't set a precedent kasi I don't know the Senate President to be that way. I don't know the Majority Floor Leader to be that way. He happens to be seated beside the former Senate President. The Minority Floor Leader doesn't happen to be here. I can talk to him. Pag in-ignore niya kayo and the next day, wala pa rin, then sige, sabihin niyo yung gusto niyo. Pero huwag naman sanang ganun. Wala ko akong naalalang ganun magsalita dito sa Senate for the 19 years that I've been a senator. Yun lang naman po. Thank you, Mr. Senate President. Nagsabat pagidliwat si Senador Tulfo apang antisena nagsiling sang tapuso niya anay ang iya kadlaw. Ginklaro sini nga wala sa nagadrama ka nagabinutig. Kagin siling pa sini kung ginhambalan pa sini ang senadora nga mang-ispiho anay hantes maghambal kaangod sa drama. Sandali, Mr. President, ubusin ko muna yung tawa ko. Never po ako nagdrama dito. Simula nung ako'y maging senador, never ever po ako nagdrama rito. Halugugin niyo po yung mga post sa social media. Never niyo ako nakita nagdrama. O ginamit to para mag-grandstanding. Alam niyo po yan. Alam na lahat ng tao rito. Sino ang nagdadrama? Tumingin muna kayo sa salamin bago kayo magsalita. Salamat po. Ang kabayin sa nangin sabat ni Senador Rafi Tulfo.